batiin ang ating mga katabi ng good morning, blessed Sunday morning. Ngitian po natin sila at sa mga online, good morning po sa ating lahat. Simulan po natin ang ating gawain ng isang awiting papuri, followed by opening prayer by Nanay Nida. Tayo po ay lahat ay tumayo. So, sa umaga po ito, as we start our worship service para po sa ating Panginoon, ating pong pagbulay-bulayan ng kantang ito as we honor Him. Let us sing and worship Him through this song. Hallelujah, Lord. Itong aming dalangin, Panginoon, sa umagang ito, Lord God, Ikaw ang maging sentro, Panginoon. O Diyos, dayo lawas sa maplingaran nyo, Ma. O protect
Ya, manapag kayo ya daywen, galangan, pisalamatan. Napod si kayo sa Diyos, siya akan kayarianan si kami. Si kayo katawan, sa nawa, tanabilit si kami. Pinerdona yu kami sa kasalanan mi. Tan imbilang yu kami, katawan niya anak yu. Yan unta nama, si kami susay mandayo, mangigalang manlingkod si kayo. Ama, salamat at sayan oras, salamat at sayan agaw. Salamat at sayan kapuasan niyo, wadya kami lang matamaya, mantitipo niya sa nagi, darapan niyo. Yan si kayo sa patuloy yung pagalangan, dayon, pisalamatan, tan patuloy amaya awatan sa salita yo, ya ito si kami. Katawan bindisyonan niyo pa, susayan pantitipon mi, tan patuloy yung katawan niya, tunyagan, ibaan, iraagagi mi, yang nila kasabi, ang tabayura katawan, tan si karaso patuloy yo, ya si kaso, yan dalam niya, dadalan ng dama, tan dyan panlulugan ang dam. Salamat o Diyos, si aliwan makasingit so sayan uran ayan panaon. Dan agiraon natin di, sayan gawain, taya katawan, so sayan pinaka-importante, at bilay mi. Sa imitipon kami, mipiyang kami katawan, at saya amaya pantitipon na darapan nyo. Salamat o Diyos, at balang sakay, yawadya rata niya kapresenta, tansari unsa binin agagi mi. Patuloy kayo katawan niya, mangkimit kapiglian mi, patuloy palit na. So sayan masantong presensya yung kanuntang katawan, sa pilalit mi, sa likod mi, dan sa patuloy katawan niya, ibiskag na pananisya mi, sa patuloy na nagamuran mi. Katawan, salamat, at sa kayo ama, at sa agagi min uusarin nyo, patuloy yung paano nila sa Espiritu Santo yo, ganun ta naman, patuloy na kami naigabay, naigiya, at masanto narapan nyo, dyan pandayo mi, malikot kami, itintiron po sa mi. Untan mo sa lingkoryo, yausaran nyo, yung mangibawag na sa salita yo. Salamat po Diyos at makapanyarin salita yo. Iitin yo ama at sa aray manliling ko rin si kayo. Aray leader mi, aray papastor mi. Salamat po Diyos at pamapano yo na si Espiritu Santo at bilay na si Pastor Roland, Sister Catherine, Lord God, at sa aray agagi mi. Yauusaran nyo at nandurman lugar. Yan yung ibibiyang na sa salita yo. At amin niya iglesia na Christ Our Life Ministry sa ma'am. Salamat po Diyos. Amin niya dayo. Dalang kami sa salamat para si kayo dyan ngaranan Jesus. Amen and amen. Amen. Please remain standing for scriptural reading, Psalms 142. Makibukas po tayo sa aklat ng mga awit at chapter 42. Panalangin upang 142. tulungan ng 142. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Verse 1. O Yahweh, ako ay humihingi ng tulong. Ako'y maghihintay ng iyong pagtugon. Verse 2. Ang aking dinalay lahat kong hinaing, at ang sinabi ko'y pawang suliranin. Verse 3. Nang ako ay halos wala ng pag-asa, ang dapat kong gawin, nalalaman niya sa landas ng aking pinagdaraanan. May handang patibong ang aking kaaway. Verse 4. Ang aking paligid nang ako'y lumingon, wala ni isa man akong makatulong. Wala kahit isa na magsasanggala ni magmalasakit na kahit sino man. Verse 5. Ang aking humibig kay Yahweh dumaing sa tagapagligtas. Ako'y dumalangin, tunay na ikaw lang mahalaga sa akin. Verse 6. Dingit ang habik ko. Ako ay tulungan pagkat halos ako'y di makagulapay. Ligtas mo ako sa mga kaaway na mas malakas ang mga katawan. Sa suliranin ko, ako ay umaing. At ang pangalan mo'y aking pupurihin sa gitna ng madla. Mga lingkod mo rin lingkod mo rin sa kabutihan mong ginawa sa akin. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Salamat sa salita ng Diyos, narinig natin. Ano mang sitwasyon ng ating kinakarap, lagi nating tandaan na kasama natin ng Diyos na buhay. Amen. Purihin ang Diyos sapagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay hindi nagmamaliw magpakailanman. Ayan, sino na pong excited sa atin na makinig ng salita ng Diyos? Atin na pong ilabas o ihandang ang BNB Bible Notebook Ballpen. Let's open our hearts as we listen to the Word of God. Akin pong tinatawagan ang ating buting pastor, Pastor Roland Santiago.
At yung mga bagay na yon ay, now, siguro hindi dito yun. Ano? Amen. Hindi dito yun. Ano? Okay. So, but anyway, purihin ng Panginoon. Sinong nabibless sa worship? Okay. Ang ating priority as a church na matutunan ay dalawa, worship and prayer. Pero yung worship and prayer na yan, hindi magiging matibay at matatag at makatotohanan pag walang Word of God. It will just be mere like copycat o kaya gaya-gaya lang. Di ba? Pati yung mga musician natin, nandiyan pa ba sila? Yung mga musician natin, may standard ang musicians natin. Di ba? Ewan ko kung na-impose na dito sa ating ibang churches, na-impose na yon. Pag walang devotion, hindi pwedeng mag-play. Amen. Pag may bagahe na dinadala, siyempre, hindi pwede kasi yung bigat na bagahe, yun yung lalabas. Okay, kaya we want to be a blessing. Yung mga ginagawa natin dito ay hindi yung parang to make it look like church. Talagang gusto nating kung although modern compared to the New Testament church, modern kasi wala naman silang aircon noon. Wala silang mga monoblocks noon. Basta pag mag-preach ka, umupo ka dyan kung saan ka pwede, di ba? Hindi tulad ngayon, may seating arrangement yung iba, di ba? Okay, noon, wala. Umupo ka dyan, makinig ka. Importante yung maririnig mo. Ayun yung importante doon. So, this time, I believe, pinagpala tayo ng Lord. Okay? Kasi noon, limited yung makikinig sa Panginoon. Kung nasaan siya, Nazareth, hindi makakarinig yung nasa ibang lugar. Di ba? Ngayon, to the power of the Holy Spirit, sabay-sabay, lahat ng churches na they worship God in Spirit and in truth, dadalawin ng Panginoon. At nandoon ang Panginoon. Amen ba? Pero yung kanyang glory, yung Shekinah glory, yung manifest glory, yun yung tinutukoy ko. Kasi baka sasabihin ng iba, di ba, Pastor, born again tayo doon sa ating church, nandoon ang Panginoon na. Okay. Technically, parang ganon. Pero ang nakasulat sa Biblia ay, God is Spirit, and he that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Kasi ito yung mga hinahanap ng Diyos na sumamba sa Kanya. Amen? So in other words, yung word na, ang Diyos sa Espiritu at ang dapat sumamba sa Kanya ay sumamba sa Espiritu at katotohanan. The word katotohanan speaks of God's word. So ang tamang worship ay worship na naaayon sa salita ng Diyos. Maraming nag-worship ngayon. They worship different gods. Actually, they worship God but not in truth. Maraming ganon din, di ba? So tayo as much as possible ay biblical, right? Meaning we worship God in spirit and in truth. So according to the word. So paano ka mag-worship sa tunay na Diyos na hindi mo alam ang truth, ang katotohanan? So, importante na ang katotohanan, ang Word of God, the truth, ay alam na alam natin. That's why may programa tayo ng pagtuturo ng salita ng Diyos. Isa sa ministeryo na ibinigyan ng Diyos sa body of Christ ay hindi lamang pastoring na to take care of the flock. Kasama ang teaching o pagtuturo, alright? Nandiyan yan sa Great Commission, go and preach the gospel unto all the earth, alright? At ang mananampalataya, he that believe and mabautismuan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Then, teach them all things I have commanded you. After preaching the good news of salvation, ang susunod, teaching. Kaya meron tayong pagtuturo ng Word of God. Amen. Pag naturuan na ng salita ng Diyos, ang susunod ay service, paglilingkod. Kaya hindi pwedeng natuturuan tayo na hindi tayo nakapaglilingkod.
Alright? Ang paglilingkod ay iba-ibang level. Siyempre, kaya nga Sunday service kasi we go to church on Sunday to serve the Lord. Pero limited yon kasi it is a form of worship lang. Sa mga hindi pa nakakaalam, okay, I feel the Holy Spirit, hindi ito introduction. Ito ay instant na gustong iparating ng Panginoon. Clarification, teaching, okay, para yung ginagawa natin hindi redundant. Alam natin ang ginagawa natin. Okay. To review, ang ibig sabihin ng worship ay dalawang bagay yan. Sa original na salita, yung latro ay service, latro, dyan galing yung root word na worship. Pag sinabing idolatro, worship of idols. Di ba? Idolatry. Latro. Okay. Yan ay ginamit sa English sa Romans chapter 12 verse 1. Tama? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice. Right? Holy and acceptable unto God. Which is your reasonable worship. Yung word na service dyan ay latro. Worship. Okay. Yung pangalawang meaning ng worship ay, ano dyan? Proskuneo. Okay, may consultant ako eh. Proskuneo. Ano yung proskuneo? Lifestyle. Yun yung paglilingkod. Tama? Baliktad. Latro. Latro is service. Proskuneo. Proskuneo. Proskuneo is an act of bowing down. Yan, ang meaning pala. The act of bowing down. Proskuneo. P-R-O-S-K-U-N-E-O. Greek word yan. Na hindi ko kayo, I'm not introducing it. Sinasabi ko lang para to differentiate latro sa proskuneo. Ang proskuneo is yung ginagawa natin na taas ang kamay. Yan yung many ways to praise the Lord. Bowing down, or kaya falling prostrate. Okay. Mali, baka magkamali ako, mga lalaki. Falling prostrate. Hindi prostate. Ha? Okay. Yung prostate sa lalaki yon. Wala sa babae yon. Okay. Prostate yon. Pero prostrate, okay, yung hindi lang bow down, dadapa. It's an act. So, if you combine the two, we worship God not on Sunday. We worship God not on Saturday only. We worship God every day. Kasi yun yung latro is service, meaning lifestyle of worship. Lifestyle to serve the Lord. So every day, araw-araw, nag-worship tayo sa Diyos dapat. Our lifestyle of serving God, ano yun? Yung nakasulat na, whatsoever you do. Tama ba? In words or in deed, do it in the name of our Lord Jesus Christ. So, lahat ng ginagawa natin, dedicated to God, is actually worship. Nag-worship ka. So, every day we worship God. Ano? Hindi yung every Saturday lang na pinaglalaban ng iba, every Sunday lang. We worship God 7 days a week. Buti pa ang 7-11 bukas. Every day. Dapat tayo, kahit ang church building ay sarado sa Monday to Friday, pero dito bukas eh. Ha? Malapit ng bukas every day. Malapit ng mag 7-11 din dito pagdating ng araw. Ha? Baka hindi ako ma-misinterpret ako ng iba. Sabi, business na naman na nasa isip ng pastor. Magtatayo na naman ng 7-11. Mabash ka na naman, Pastor Roland. Di ba? Okay. So, hindi. Ang ibig ko sabihin,
sometimes I speak in metaphor. Okay. Ang church dapat, kung pwede lang, open 24 hours a day. Kung pwede lang. May iba-ibang ministry na naghihintay sa mga tao na nangailangan ng counseling, prayer. Ang open everyday dito, 24 hours, itong likod lang naman eh. O, ewan ko kung may customer yan. Pupunta pa ba yung mga customer? Kayo ang sumagot. Di ba? Yung iba hindi alam sinasabi ko, ano kayo likod yung bahay ni Kwan yun ha? No, dito sa likod. Hindi pa nakakapunta. So anyway, we worship God every day. And then, on Sunday, we celebrate. Kaya ang tawag dapat sa Sunday service ay celebration of worship. Amen? We celebrate. At pag nagsi-celebrate ka, dala-dala mo yung mga, hindi na iwan yung puso mo, utak mo sa bahay, tama? Dala mo yung buong pagkatao. Amen ba? Dala mo na yung offering mo, yung tithes mo. Why? We express or celebrate. Sino ang nakapunta sa celebration na walang dalang pera? Di ba? Para kang espiritu lang. Tama? Yung pumunta ka sa isang, any celebration, nalimutan mo ang pitaka mo. Oh, dikit-dikit ka doon sa kaibigan mo kasi pag uwi, wala kang pamasahe, at least magsakay ka, di ba? Parang gano'n yun. Oo, parang ang feeling mo empty. Parang hindi ka kasali. Tapos pag nagbibigayan na doon sa couple, kung kasal yun, o nagbibigayan na doon sa inaanak, yung ikaw ay ninong pa naman, naiwanan mo ang wallet mo, di ba? Parang hindi ka kasali. Tama ba? Tama? Sa tao, yun ang pakiramdam. Sana maramdaman natin yun pagdating sa Diyos. Amen. Because we celebrate His goodness. We celebrate the goodness of God every day. Kaya Sunday, I will worship the Lord, express my worship by lifting up my hands, bowing down, kneeling down. Pastor, pwede bang humiga? Doon na lang sa likod, pwede naman. Huwag naman dito. Okay? So, what I'm saying is, the worship natin must be based on the truth, salita ng Diyos. Amen. Prayer. Ang prayer, hindi lahat ng prayer pinapakinggan ng Panginoon. Dapat maintindihan natin yun, ha? Maraming prayer ang tao, pero hindi lahat pinapakinggan ng Diyos. 1 John chapter 5 verse 14. And this is the confidence that we have in God, that whatsoever we ask according to His will, He heareth us. And if we know that He heareth us, we know that we receive. We know that we asked. We know that we have, or we have the petition that we have in Him. Nabubulol ako, pero practice lang yan. Ayan. And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will. Yung will dyan, Word of God. Kasi ang will ng God, ini-express niya sa kanyang salita. Sabi ng iba, kung kalooban ng Diyos, wala naman siyang memory verse o wala naman siyang nabasa, anong sinasabi niyang kalooban ng Diyos? You cannot know the will of God if you do not know the Word of God. So to know the will of God, you must know the Word of God. So worship and prayer based on the Word. Worship and prayer based on the truth. Worship and prayer based on the Scripture. So it is important sa atin, importante, okay, those who are listening this morning, of course, wherever you are, Kalasyaw, Santa Barbara, Bungabon, sino ba nakikinig na iba? Sometimes, I think Quirino nakikinig. Yung ibang kapatiran doon. Siyempre, may Canada nakikinig. May nagsabi sa akin. Anyway, isusulat ko na lahat yung mga iba-ibang lugar na nakikinig para at least, hindi ko naman sasabihin shout out, na gano'n, di ba? Okay, but makinig kayo. Either
live or dumaan na, importante yung ating mga pinag-aaralan. Amen. So going back, it's very important, okay, that our worship and our prayer must be based in God's Word, in the Holy Scriptures, sa salita ng Panginoon. Pag naayos natin yan, di ba? Ilagay mo sa verse 15. Maganda yung. Sabi niya, kung anuman ang iyong hilingin nang naaayon sa kanyang kalooban, naririnig niya tayo. So ano kung naririnig niya tayo? And if we know na naririnig niya tayo, yan. At kung alam mong naririnig niya tayo, whatsoever we ask, okay, yung whatsoever dyan is God-aligned request. Right? Yung mga request natin na naka-align sa salita ng Diyos. Sabi niya, we know. So hindi we hope. We know that we have past tense. Kung alam mong naririnig ka ng Diyos, alam natin na nasa atin na. Oo, ganun kabilis. Amen ba? Upon realization that God heareth you, God listens to your prayer because yan ay naaayon sa kanyang salita at hindi niya kayang talikuran ang kanyang salita, we know, we are not ignorant, we know that we have past tense, meaning, hindi niya sinabing, we know that we will have. No. Ang sinabi niya, we know that we have. Amen. So, ang answer ng mga prayers natin, nandoon na sa salita niya. Amen ba? So, if you know the Word, and you rehearse to God, meaning, sinasabi mo sa Diyos, yung kanyang salita, we know that we have the petitions that we desired of Him. Alam natin na nasa atin na ang mga hinihingi natin mula sa Kanya. Yan yung assurance of prayer. Ang Kristiyano hindi nagpipray, tapos nagpray ay tumalab ba? Tumaas ba? Nasaan kaya? Pero totoo, may mga panalangin na hindi based sa scripture, nasasabit sa dingding. Kahit tama pa ang sinasabi mo. Ama namin, sumasalangit ka. Nasa langit pala ang Diyos, ba't nakatingin ka sa dingding? Diba? Oh, di ba? So nasabit. Hindi umaangat sa langit. Wala dito yon. Amen. Na born again na yon. Amen. Oh, hallelujah. Sino mga classmate ko dati? Oh, hallelujah. May nag-iisip pa, saan tayo nag-classmate, pastor? Okay. Okay, so, it's very important. I-practice natin yung true worship. I-practice natin ang tamang panalangin. At maraming mababago sa buhay natin. Alright? And the Word of God is the base of everything. Yan yung pinaka-foundation. That's why, doon sa ating life group, at doon sa ating INMA is the almost formal school. Sa every, almost kasi, ganyan, yun yung Bible college na style, di ba? Meron tayong Bible school, pero doon sa INMA, yun yung nasa middle. Ang isang institute natin na isa na ginagamit is life group. Our life group should be a teaching ministry. A fellowship, teaching, and prayer ministry. Kasama na ang mission, ang evangelism, life group. Kung wala pa kayong life group, you must have a life group. Maghanap tayo ng dapat yung ating mga life group leader, may uniform, para identified agad, Mag-isip kayo, Hindi ko naisipin yan. Magsi-60 na ako, baka madagdagan din. Okay, so, yung mga life group leader, dapat identified agad para pag merong walang life group, okay, ay alam na niya ang lapitan niya. Okay, hindi ko naman sinasabing mamili kayo ng life group, but mag-pray kayo. But they must be identified na they are your life group leaders. Para sa ganon,
Pag may dumating, first time, second time, third time, wala pang life group, na-encourage, alam niya kung kanino siya sasama. Alright? At yung life group na yan ay hindi life group forever. Nasanay tayo sa forever. Walang forever. Naniniwala na ako doon. Ang forever lang sa Diyos. Amen? And you will have everlasting life. Yun lang. Pero dito sa lupa, walang forever. Yung mga ikaw natin dito, pinagagawa. Okay? So, dapat meron tayong life group, tapos yung G7 aandar. Ako'y natutuwa. Minsan ako ay nalulungkot. Sabi ko, Lord, hanggang kailan? Isang taon na yung G7. Tapos, minsan ako ay nanlulumo, baka hindi ba naintindihan, pinakasimple na ito. Pagbukas ng cellphone ko, may mga nasa lesson 2, lesson 3. Mga gano'n. Na-encourage ulit ako. Di ba? Encourage. Amen. Or else, yung mga nasa Quirino ang makikinig na. Di ba? Okay. Si Pastor Revi. Sabi niya, Pastor, yung aking G7, pupunta kami dyan, magpapamintor kami. Nag-appointment pa. Isang church yun. Sabi ko, yes, Lord. Alam ko galing ito sa iyo. So, huwag niyong kalimutan na tayo dapat ang model. Amen ba? Okay. So, I pray na makuha natin yan. Okay? Napindot ko. At, ano pa yung mga ibang ginagawa natin? Well, praise God. Ako, hindi naman every Sunday ina-announce ko ito. Pero, inire-remind ko yung ating church building project. Okay? Ang church building project natin, maraming mga 1, 2, 3, 4 paraan. 4 na paraan, okay, na pwede tayong makapag-ipon ng pang-building. Okay, as of now, hindi naman tayo stagnant. May ginagawa tayo. First things first, or priority. Ano yung priority natin? Una, at least safe tayo, hindi maulanan sa loob. Okay ba yan? Diba? Maliwanag, may aircon. Tama? Amen? Praise God. Yan, no? Nasa mataas pa yung aircon nyo dyan sa bandang likod. Pag binaba yan, bibili na kayo ng jacket. Okay. So, yan yung mga priority natin. At least, kahit ulan, ay pan tayo. Hindi naman yung very safe, but comfortable. Pangalawa ay we secure our property. So, yung mga baguhan, noong unang panahon, kung napapadaan kayo dito, walang pader yan. Diba? So, ngayon may pader. Pangatlo, we want to model food security. Model, hindi yan ang pinagkukuhanan. Hindi, hanggang ngayon, hindi pa nabubuhay yung aking eggplant ulit. Pinutol eh. Hindi yan pinagkukuhanan. Model meaning, okay, bawat tahanan, meron tayong project na seed faith program. Ano yung seed faith program? Yan ay, seed meaning something to eat every day. Daily. Something to eat daily. So, well, kung meron ka ng pagkain daily, mag-share ka naman. Amen. Pag wala pa, now, something to eat daily is just a program. Ang gusto lang nating masabi ay sustainability sa pagkain. Yun ang ibig natin sabihin. Huwag natin illiteral na something to eat daily. Ako hindi na ako makain eh. Umad nga ako, umad. Ano yung umad? Anong umad? Yung iba hindi alam, 1 meal a day. Ako umads. Umads with S kasi may snack. 1 meal a day. Okay, yung iba, 2 meals a day. Hindi ka mamamatay. Sisiguraduhin ko kayo, hindi ka mamamatay. Kasi buhay pa kami. Amen. At healthy. Amen. Minsan nag-uumad sana tayo para makapag-prayer and fasting. Yan lang ang ibig ko sabihin dyan. But anyway, food security.
we want to model a garden na bawat bahay o tahanan ng Kristiyano ay may garden. Sana all. Totoo yun. It's our passion. Why, Pastor? Di ba church tayo? Dapat Word of God lang. Yun yung mga pariseo. Ang church is a community. Pag sinabing community, yung spiritual ay isang parte lamang ng buhay ng tao. Bakit? Nung umatin ka ba dito ngayon, espiritu ka lang? Meron nagsabi niyan, nandyan ako sa espiritu. Upo! May mga church attender na espiritu, di ba? Pero pwede na ngayon, pag nag-online, di ba? Parang espiritu na rin. Maganda kasi yung nandito tayo. Amen. So, spirit, soul, and body. Iba yung need ng spirit. Okay? Iba yung need ng isip, soul. Amen. Yung soul, karunungan, kaalaman, especially pag galing sa Diyos. Iba ang need ng body. Okay? Ang body ay earthly. Hindi worldly, ha? Magkaiba yung worldly sa earthly, ha? Amen? Pag worldly, makamundo yun. Iba yun. Pag earthly, tagalupa. Sinong tagalupa, tagalangit at the same time? Tayo yun. Pero hindi ka tagamundo. Magkaiba. So, bilang komunidad, bilang community, we want to minister sa tatlong component ng tao. Spirit, soul, and body. Kaya may education tayo. We start as early as mga bata pa. Kaya yung mga anak ninyo, apo ninyo, dalhin nyo dito. Maliit lang yung bayad yan. Di ba? Eagle's Nest Academy. Well, kung gusto nyo maging chicken lang yung anak nyo, okay lang naman. Kung eagle ang gusto nyo mangyari sa inyong mga apo, dalhin nyo dito. Gagawin nating agila talaga yan. Kaya kahit aanim ba yun? Pa sila sa ngayon, sasabihin ko sa inyo, yung mga naunang yan, iba ang mararating. Sinasabi ko na. Hallelujah. Okay, so, anong gusto nyo? Chicken o eagle? Eagle dapat. So, Eagle's Nest Christian Academy. Kahit tutorial lang yung iba, pwede na. Di ba? Praise God. Okay. So, dahil ang spirit, soul, and body ang tao, we minister. Pagkain, yes. Pastor, pati pagkain ko, pinapakailaman mo. Magpasalamat ka, mahal kita. Parang hindi kayo naniniwala. Pag sabihin kong maglaklak kayo ng soft drinks everyday, at susuplayan pa kita libre, hindi kita mahal doon, pinapatay kita dyan. Ano nyo? Sino ang meron sa atin, mga matatanda, akala nila pag may soft drinks, mahal na mahal sila ng kanilang mga anak. Kasi kaysa tubig, sabi nila, di ba? Oh, tubig lang, pero bigyan mo ng soft drinks, ay anak, salamat. Okay? Yung mga bata namin, apo, na-expose na, apo, tubig ang pinaka-the best na inumin nila. Hindi soft drinks. So, to share our love for you, yung care natin, itinuturo natin yung tamang pagkain, tamang lifestyle. Amen ba? And we share to one another. Yung strength ng bawat isa, ganon, i-share mo. Yung experience mo rin nung ikaw ay, pupunta na naman tayo sa pagkain. Amen. Masarap. Amen. Depende sa tao. Ano ang kaninyo? Batayan ninyo sa pagkain? Masarap o masustansya? Paano nyo alam na masustansya yung kinakain nyo? Oh, di ba? Pero dito, talagang masustansya ang sinaserve pag nag-con sila dito. Bumili ka dyan ng ginaganon na, ano ba yan, yung tea, at saka yung tinitimpla ng WCC,
sa'yo na yung tinutunaw-tunaw dyan na powder. Sa akin, dito yun. Kahit ilang inumin ko na baso. Okay. Why? We take care of the body. We believe that the body is the temple of the Holy Spirit. Ayan. Ang unang discipleship natin, tiyan. Sino naniniwala? Hindi mag-agree. Tiyan. You know, saan nagkasala si Adam and Eve? Pagkain. Ang ganda ng prutas. Di ba? Kailan tinukso? Anong tinukso ang Panginoon sa Kristo? Anong unang tukso? Pagkain. Di ba? Yung mga hindi malabanan ang pagkain, gustong kumain ng maraming karne. Ano nangyari? Nangamatay. Sumuka pa sila. Sumabog pa yung mga tiyan nila. Hindi nila mapigilan. Di ba? Ano pa? So, hindi ko sinasabing wag na kayong kumain. Ang sinasabi ko ay disiplinahin. Amen ba? So, pag ang isang tao may disiplina sa pagkain, saludo na. Saludo. Kaya niyang tanggihan. Hallelujah, di ba? Yung hindi tamang pagkain. Pero pag masarap na pagkain, yung nutritious, yung talagang sharing tayo. Maganda yon. I will encourage you. Maganda nga, every life group may pagkain na masustansya. Kasi kung ang pagkain ninyo ay yung nakagawian, baka mapadali ang buhay natin. Spirit, soul, and body. Yung mind, sino naniniwala na pag ang utak na hindi na nagagamit ay nagkaka-arthritis, bago yan, nasakit. Bago yan. Wala kayong marinig na ibang doktor diyan. 'Di ba? Ang joints dito, pag hindi mo ginagamit yan, magkaka-arthritis, tama ba? So ibig sabihin, not using a part of your body, magkaka-arthritis. So bagamat yung mga doktor hindi mag-agree sa akin, pero may mga arthritis ang utak. Ano 'yon? Hindi makapag-isip na. Pag hindi mo ginamit yan, pag nagtanong ka, loading. Ano sabi mo? Loading yon. Pero sa WCC, yung mga senior citizen natin dito ay at saka itinuturo natin buong CCP actually. Pero alis dito at saka sa Caris of Life Ministries, matatalim mag-isip. Hindi lang dito akala nyo dito talang sa WCC na yung mga adult ay nag-iinma. After Sunday service doon sa Santa Barbara, 6 o 7 na estudyante, puro senior citizen. 2 senior yon. Senior. Kasi hindi lang, pag senior citizen, 60. Pero pag nakaka 65, 70 ka na, senior. Parang kanyon. Verily, I say unto you. Ano ganon? Oo. Pero nag-iinma. Kaya sabi ko, naku, Lord, yung mga kabataan, yung mga bata-bata pa, walang dahilan na hindi sila mag-aral. Why? Para hindi magka-arthritis ang utak. Amen ba? Pag ginagamit ang isip, nag-iisip ka, at talagang gumagalaw. Alam na alam ko yan. Hindi dahil sa akin, dahil sa father ko. Pag ang isang pag-aaral yan, pagdating ng araw, asikasuhin natin yung pagtanda natin. Importante. Kaya nga ako, ang heart ko talaga, tama yung binigay ng Lord sa akin. 10-year vision dapat ito. Meron tayong tinatawag na hindi lang home of the aged, village for the aged. Hindi senior citizen, aged. Oo. Village village. Kompleto yan. Mayroong mga caregivers, mayroong mga doctors, nurses. Tapos, maganda yung lugar. Ang trabaho lang naman nila, intercessor. Yan yung number 1 na ministry nila, intercessor. Oh, hallelujah. Or else, you will go to the other side. Alam niyo yung other side? Yung loading.
Tapos, hindi lang loading. Pag nagsalita, iba ang sinasabi. Totoo yun. At yung iba, nakakakita ng kung ano-ano. Totoo yun. Ewan ko kung meron kayong experience sa mga lola-lola ninyo, parents. Nag-iiba eh. So, nutrition yun. Nutrition, sleep, at ang number one na napatunayan ko, Word of God talaga. It will make your mind sound mind. God has not given us the spirit of fear, but of power and love and sound mind. Kaya pag nakikinig ka ng Word of God, yung mind mo mag-i-stay. Sound mind. Amen ba? Now, sometimes may degeneration. Yes, pero we can delay or we can be healthy. Okay? Amen ba? Hindi ngayon yung lecture na yan, pero diyan ako dinadala ng Lord. Yung mga kabataan, minsan hindi nila alam ang aging. Pero tumakbo tayo ng 5 kilometers, tignan natin kung sino ang aged sa atin. Di ba? Mga kabataan, gusto nyo mag 5 kilometer run tayo? Amen? Tingnan natin kung sino ang lolo. Amen ba? Challenge lang. WCC. 3 kilometer, sige. 3 kilometer, pagbigyan natin. 3 kilometer run. Okay. Yung, unahin ko yung martial. Unahin ko yung martial. Tapos itagdag natin yung mga young pro. Okay? Okay ba? Okay. Alamin mo kung saan ang 3 kilometers yung punta sa kabalik 3 kilometers. So 1.5. Brother Grije, Okay, so hallelujah. Para ko yun Now, why? Because we believe on spirit, soul, and body. Amen? We believe we must be healthy spiritually, healthy physically, healthy mentally. At ang pang-apat, healthy financially. Yun yung ating tagline, di ba? Healthy, wealthy, and wise. Yun ang WCC, yun ang Christ Our Life Ministries, yun ang CCP IMI. Amen. Now, bakit kaya? Kasi after salvation, service. After salvation, serving God tayo. Hinuhubog tayo ng Diyos para maglingkod sa Kanya. Hindi tayo religious. Ano yun? Patayo tayo ng church. WCC o WCCP o whatever. Anong gagawin natin? Basta every Sunday, present ka, ayos na. Di para kang dati, religious, pero hindi. Mo alam kung saan ka papunta. Amen? But here, we provide, we help, we mentor, we provide direction. Kasi gusto nating lumago ang bawat isa. Alam yan Brother Grije, sabi ko, Brother Grije, dapat hindi lang ikaw ang kakaway-kaway na nasa ibang bansa. Nandiyan ka ba, Brother Grije? Dapat marami tayo, ganun tayo. Amen ba? Yung mga pwede pa. Kaya binuksan yung Access 1 para yung mga pwede pang mag-Access 1, Access 2, sama kayo. Amen? Bless the nations tayo. Bless the nations. Okay. Pero, praise God, mag-practice tayo sa manawag. So we have the direction. We know where we are going. We know what we want. Okay. And our desire is to be maximized as servants of God. Ewan ko kung sino nakakakilala ng masyado sa akin. Sa akin, ganito yon. Ang buhay na nagtatrabaho para magkapera para kumain, magkapera para magkaroon, at ulit-ulit gumising sa umaga, magtrabaho para kumain, mabuhay, at magtrabaho para kumain, mabuhay, magkaroon ng ito, at magtrabaho para mabuhay, kumain na, at tumanda na siya, na paikot-ikot, walang kwentang buhay yan.
Walang kwentang buhay yan. Ang lang nang nakita ko sa buhay, yung naglilingkod sa Diyos. Yung nakikinig ng Word of God at yung pinapakinggan niya ay ina-apply niya. Meaning, a church or a community that will prepare you to do ministry. Now, mag-ingat tayo sa mga churches or ministry na pag-attend mo, may rangko ka na. Pag-attend mo, may trabaho ka na agad. Yung, alam mo yung, ay, umatin si ganito. Halika, worship leader ka na. Ay, umatin si ganito galing sa ibang church yan. Halika, elder ka na. Halika, deacon ka na. Mag-ingat. Hindi yan ang design ng Diyos. Yung nangunguha ng member using position, kasi akala nila church is position. Kaya may mga umaatin ng church, hindi dito yon. At nag-iisip, bakit siya yung nakatayo dyan? Mas magaling pa ako dyan. Mas magaling pa ako ng 3 ligo. Bakit yan ang nandyan? Mag-ingat tayo sa ganon. Church is not a stage. It's not Hollywood. It's not earthly performance. Ang pinag-uusapan natin dito ay paglilingkod sa Diyos. In WCC, we prepare people to serve God. At pag ang preparation natin nakahanda sa yung how you yield yourself. Alam niyo yung yield? Yung cooperation mo. So hindi tayo yung, uy, dumating si Kwan. Pangmayaman ito. Gawin natin ko ito, elder, deacon. Malaki ang bigayan dito eh. Pag ito ang ginawang deacon o elder, sigurado, mayaman tayo. Walang ganon dito. Walang ganon dito. Di ba? Uy, sino ito? Nakasasakyan Gawin natin, paano ito? Magaling sa music. Tumutugtog sa bar ito, sa labas eh. Gawin nating musician ng church. Dahil ba magaling sa music, musician na? No way. Hindi tayo ganon. Amen ba? Iba ang trabaho sa mundo, iba ang trabaho sa Diyos. See, maraming hindi nakakaintindi ng ministry, sa totoo lang. And we will teach that in pastoral ministry. We will teach that sa mga Bible school natin, how to do God's ministry according to the Scripture. Hindi yung gawa-gawa lang, gaya-gaya lang. Eh kung ang church ay pera-pera lang, mas maraming malalaking church. Ang lalaki nga eh, libo-libo eh. Pero pag tinignan mo yung buhay, inilawan mo ng konti, medyo, di ba? So hindi naman lahat, pero meron. So it's not about earthly performance, it's not about social media, it's not about paramihan, it's not about that. It's about, are you aligned? Naka-align ka ba sa ipinagagawa ng Panginoon? Amen ba? So, yung aking isinishare last week na hindi natapos, naka-align na ngayon. Okay? Divinely prepared for a divine assignment. At ang pinag-uusapan natin si David. Huwag kang yung parang waiting for a long time, huwag kang mabagot or wag kang wala ng patience o mainip, tama. Okay? Wag kang mainip kung sa tingin mo, ang tagal ko na dito, hindi pa ako nagagamit. Learn the ways. Okay? Ang tagal ko na dito, gusto ko, okay lang yung mga gustong makinig ng Word of God at manalangin. I appreciate those. Ang number 1 prayer list ninyo after your family, sana kami. Pray for your leaders. Amen ba? Okay. After your family and everything, siyempre, na ibang tao muna, ilagay nyo kami sa listahan. Sino ang nagpipray para sa amin? Thank you. So, ganun yon. Pero yung mga gustong paggamit sa Lord, parang David lang yan. Si David, hindi naman siya nangarap maging hari ng Israel. Hindi naman siya nangarap makipaglaban kasi bata pa siya. Nautusan lang siyang maghatid ng pagkain. Pero doon sa pag-utos sa kanya,
lingid sa kanyang kaalaman, sa kanyang spiritual knowledge, ay inihahanda siya ng Diyos doon sa extreme na pag-ibig sa mga tupa. Amen ba? Si David ay nagkaroon ng tunay na responsibility sa buhay na ipaglalaban niya ng patayan ang kanyang mga tupa. Amen! At praise God, pag sinabing patayan, hindi siya ang namatay. Yung lion at yung bear ang namatay. Amen ba? Oh, hindi pwede yung ang mamatay ng dahil sa iyo. Amen? Okay, amen? Let your enemy die. Okay, hindi ikaw ang mamamatay. Amen ba? Parang Israel lang. Okay, alangan naman. Sabi ng Israel, alangan naman. Ang kalaban, nagsasalita na, we will nuke you. We will send nuclear bomb to you. We will annihilate you. We will erase you. Sabi ng mga terrorist. Anong sabi ni Prime Minister? Sabi niya, when your enemy says something, you need to believe. So, inunahan na niya. Di ba? Alangan naman. Marami sa atin, bago magsalita na, by the stripes of Jesus, I am healed. Tinamaan na ng bomba, di ba? Dapat bago dumating ang bomba ng kaaway, tayo na ang nauuna. Amen? Every day, nagpapadala ka na ng nuclear bomb spiritually sa kampo ng kaaway para hindi makapurma. Sa tingin nyo, nakapurma ang kaalaban? Hindi. So, spiritually, ganun din. Every day, when you pray in the Spirit, every day, you are preparing yourself. Every day, when you are faithful to little things, when you are faithful in little things, inihahanda ka ng Diyos. Every day, yung natututunan mo every Sunday, every lesson of life na ating natututunan at nabasa mo sa Biblia at in-apply mo every day, God is preparing you. Yun si David. Huwag mo sabing, nainip na ako, parang walang nangyayari sa buhay ko. Huwag niyong sabihin yan, ako lang yun. Pastor, ano ibig mo sabihin? Ikaw pala ang naiinip, ba't mo kami sinasali dyan? Enjoy namin ang walang nangyayari sa buhay namin. Normal lang ito. Alam niyo yung normal? Kakain, matutulog, mabuhay. Yun ang normal sa ibang tao. Sa akin, abnormal yun. Sa akin lang naman, hindi ko kayo dinadamay. Abnormal. Pari-parehas lang ng tao. Ganun. Nagtatrabaho para magkapera para kumain, magkapera para bumili. Tapos, the next morning, matanda na. Nakuha niya ibig sabihin, ikot-ikot, anong nagawa mo? Anong nangyari? Sa akin, boring yun. At ang sabi ko minsan kay Josiah, pag ganito ng ganito sa ministry at walang naliligtas at walang nare-reach out, walang ministry, magpa-enlist na tayo sa IDF. Punta tayo sa Israel. At makipagbakan, may aksyon. At least, bago pumunta sa langit, nakabawas ng terorista. Gusto ko aksyon. Now, sana advisean nyo naman ako, Pastor, hindi naman kailangan pumunta ka sa Israel. Dito pa lang, birahin na natin yung mga terorista sa espiritu. Yun ang sasama sa akin. Ang terorista sa espiritu na maraming tiniterrorize na mga tao nandoon sa labas. That's why yung life group natin pinapatibay, pinapatatag para hindi ka suluwista. Amen? Maraming taong hindi pa nakarinig sa Ebanghelyo. Maraming taong natiterrorize ng demonyo. Every day, they are living in terror. Ano yung klaseng terror? Ito, hindi ko alam kung na-experience ito. The terror na pag matulog ka sa gabi, hindi mo alam kung mabubuhay ka the next day. Ito pa,
na pag ano man ang mangyari sa iyo sa araw na ito, pag walang Kristo, ang pinag-uusapan na, yung buhay na walang Kristo, hindi mo alam kung saan ka pupunta. That is terrorizing a person every day. Hindi nila sinasabi yan. The fear of the unknown. The fear of dying without Christ. They are living under terror. Ang sarap mabuhay ng nakay Kristo. Lalo na pag alam mo yung verse na ang mabuhay para kay Kristo ang mamatay tubo. Parang hindi kayo nabasa yung verse na yan. Amen? Walang nalulugi sa mga na kay Kristo Jesus. Walang nalulugi. Puro ganansya. At sa dami ng tao nandyan sa labas, they don't say it. They mask it. Ano yung mask? Kinakargahan nila ng maskara ng saya-saya, happy-happy, event, pera. Totoo yun. But internally, may struggle yan. Hindi lang internally. Sometimes, nag-i-express sa loob ng pamilya yan. Sometimes, nagbubunga ng problema sa mga anak. Sometimes, nagkakaroon ng, nagre-reflect, okay, sa kapaligiran. Now, ang Kristiyano, hindi sinasabing, hindi na tayo matouch niyan. May konti pa, lalo na yung hindi pa aral. Lalo yung hindi pa natutong magpatawad. Pero sa labas, hindi naman tinuturo yan. Wala naman silang blood of Jesus na sinasabi. Wala naman silang assurance of salvation. Iba ang langit na itinuturo. Iba nga ang Kristo na tagapagligtas. And besides, ang itinuturo, magtrabaho ka religiously para maligtas. Napakabigat. Samantalang sa atin, 2,000 years ago, Christ paid the penalty of your sins. Ang gagawin mo lang ngayon, nakapalit ay maglingkod ng pag-ibig, pagmamahal sa Kanya. It's not about your life. Huwag kang mabuhay na the same. Okay na, brother? Okay na. Huwag kang mabuhay na parang the same. Okay? Tagamundo. Oy, born again ako, Kristiyano na ako ngayon. Ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ay, bilang Kristiyano, gusto ko yung parang sa langit. Ano ang pumunta sa langit? Paano? Yung nakaupo ka lang at magkape-kape at nasa garden. Yun ang alam nilang langit. Narinig ko na yan sa isang preacher. Narinig ko na yan sa isang teacher. Hindi ko sasabihin, pero narinig ko yan. Oh, when we are in heaven, you sit down, have coffee. Alright. Hindi tayo dapat gumaya sa buhay nung nakaraan na na-improve ka lang. You must know your Savior. You must prepare yourself to serve the Lord. Our assignment is not only earth. How about if I will tell you ang assignment natin, universe? May nagtaasan ng kilay sa CCTV, sa online. Di ba? Universe? Si Lord pa rin ang hari doon. Amen. Praise God. So, God is preparing you in your divine assignment. Sino niniwala? Mayroong assignment siya sa Diyos. Let's work out. Trabahuin natin yung assignment na yan. Alright? Now, praise God. Minsan, yung assignment na yan, hindi mo ninanasa talaga. Pero it come across your way. Amen ba? Minsan, ginagamit ng kaaway yung ating nakaraan. Minsan, ginagamit ng kaaway ang ating kahinaan na hindi ka maka-advance. Minsan, alam mo na ang Word of God, pero dahil sa wrong discipline nung unang panahon, ngayon, nagre-reflect. Tama, di ba?
in times of sa mind, unforgiveness, in times of sickness, minsan inaani natin yung unang panahon. Pero ito ang good news. Meron tayong buhay na Diyos. Be it known that pag ikaw ay lingkod ng Panginoon, dapat malaman mo na pwede kang makarecover. Amen ba? Pwede kang makarecover. Yes, bakit? Dahil ang buhay ni Kristo na tinanggap mo ay mas powerful pa sa lahat ng buhay na nandito sa lupa. Even death cannot stop the life that is in Christ. Amen ba? Pero paano yung pastor? Paano mabibenefit? That's why may pag-aaral. Why? Dahil laan tayong lumago sa pananampalataya. It's not the mechanics of going to church, opening your Bible, Bible reading. Salamat sa mga yan. But hindi yan ang, ay, kumusta ka na? Naka-attend na ako ng church, okay na ako. Hindi ganun. Hindi tayo nakimisa lang noong unang panahon. Tama? Tama ba? Parang ako lang yun noon Parang nagawa mo na ang aking Christian duty pag galing ka na sa simbahan. Parang gano'n noon, di ba? Kaya ko nang gawin yung gusto ko ngayon. Kasi tapos ko na ang para sa Diyos. Ang para sa Diyos, linggo lang. At saka pag nauntog ka, Diyos ko po. Gano'n lang yon. Okay, may nangyari, di ba? Now, how can we know that yung inihanda ka ng Panginoon? Siyempre, lahat ng Kristiyano inihanda. Pero paano malaman? Minsan, merong nasa loob mo na constant or persistent na burden or steering. Sometimes, hindi mo pinapansin yon, pero nasa puso mo. Paulit-ulit. Alright? Lalo na pag nagpaparinig yung pastor. Ako naman, di mahilig magparinig, di ba? Ay, by the way, parinig na lang Hindi ito paparinig, talagang sasabihin ko. Salamat sa mga bumibili ng MTO. At mabilis maubos. 3 times a day ang gamit. Una, lumalakas at gumagaling. Amen. Pero, ang pangalawa, nakakatulong kayo talaga sa church building. Kahit 50 pesos lang, isang botilya, ang napupunta sa church building, nakakatulong ka na. You are part of that. Amen ba? Pangalawa, pag pumapasok ka sa church na nag-glow ang mukha mo, meaning ginagamit mo. Amen? Yung sabon na Cleopatra. Although walang sabon na Cleopatra, pero pwede rin. Panglalaki. Yung mga yan ay nakakatulong sa ating church building. Yung mga walang Cleopatra at MTO, ngunit nagbibigay salamat sa Diyos. Amen ba? But I will assure you. Ngayon, kung ikaw ay, Pastor, gusto ko hindi lang gumagamit, kumikita. Hallelujah. Kausapin mo yung ating coordinator. Pag nagbenta ka for the sake of the building, fundraising, 300 pesos, sa'yo ang 150 pesos sa building. So, kwintahin mo yun. Malaki ang kita dyan. Wala kang puhunan. Tama ba? Pero pag hanggang ngayon, paika-ika ka, tapos madilim ang mukha mo, alam ko hindi ka gumagamit ng Cleopatra. At saka yung oil, di ba? Pastor, yung oil ba nakakagaling? Ang panalangin may pananampalataya. Sa totoo lang, kahit kumuha ka ng Minula oil, ipahid mong manalangin ka, gagaling ka naman Gagaling ka, pero hindi ka nakatulong sa building. Nakuha nyo? Amen? Mangangamoy ka lang ng Minula. Di ba? So, ini-encourage ko kayo,
Huwag niyong i-neglect yan. Salamat, lalo na pag mabilis. Oh, sabon, maligo araw-araw. Di ba? Magsabon. Oh, di, makakatulong. Totoo yan, totoo yan. Ang mga product naman na yan ay hindi yan create para sa benta-benta lang. Create yan, magaling yung nag-formulate niyan. Si Pastor Mark, magaling yun. Walang product yan na hindi magaling. Okay, so, sinasabi ko kasi part ng ating building ministry yan. Amen. Ngayon, saan tayo? It keeps burdening you. Minsan, mahirap kasi mag-announce minsan, di ba? Nung ini-announce, wala tayong drum, may na-burden. Di ba? Wala tayong sound system, may na-burden. Tama? Wala naman tayong pinaparinigan na si kapatid na ganito, sigurado yan. Tinatouch ng Lord. Anong tinatouch ng Lord? Ikaw lang yun. Okay, di ba? Ang tinatouch ng Lord, yung hindi mo sinabi, may need, pero hindi sinabi, hindi ka nag-personal, pero nandoon sa tao, nangusap, hindi makatulog, at alam natin na hindi basta-basta nagbibigay, pero nagbigay pa rin. Yun yung tinatawag na persistent burden or steering. Why? Because it is God who works inside of you. Philippians 2:13. Lalo na pag ikaw ay mapanalanginin, hinahayaan mo ang Lord na magtrabaho sa puso mo. Sino sa inyo dito ang sabi ng Lord sa kanya, kunwari, bigay mo na, mag-donate ka na. Yan yung ambag mo. Tapos sasabihin mo, in Jesus' name, I rebuke you. Get thee behind me, Satan. Hindi ikaw yan. Pero alam mo na paulit-ulit, sinasabi, at for the good work, ito, para sa kabutihan. Pero pinipigil mo. Akala mo, binubulungan ka ng kaaway. Pag ito binigay ko, hindi ko na mabibili yung aking pinag-iipunan. Mga ganun, di ba? Wala dito yan. Lumipat na? Ano? Umalis na. Ano ba yun? Alam nyo, when God speaks to you, okay? Now, siyempre, ang nagsasalita, sinasabi ang need. Alam nga namang, hindi sabihin ang need ng church. Tama ba? Nung sinabi ang need ng church tungkol sa air condition, may mga ginamit ang Panginoon. Amen. Una, lahat tayo. Amen. Para makabawas sa interest, may mga tumulong na nagpresenta. Amen ba? Maligaya ba kayo? Amen. Walang interest yun. Yung interest pupunta na sa savings ng church. Amen ba? Si Lord ang nakakaalam yun. Nangusap ang Lord. Hindi naman nila ipinagsasabi. Pero sinasabi ko para gayahin nyo. May mga tao na nagtatrabaho ang Diyos sa puso nila. Amen ba? Hindi mo pwedeng pigilan. Kunwari, ako ay super millionaire. Kunwari. Tapos, magbibigay ka sa akin. Sasabihin ko ba, ba't ka nagbibigay sa akin? Ninsulto mo ba ako? Alam mo bang milyonaryo ako? Ba't ka nagbibigay sa akin? Kayo pag-aatin kayo dito, mayaman na ako. Huwag niyo akong bibigyan, iniinsulto niyo ako. Hindi ganun. Pride yun. Ako, kahit may pera na ako, binigyan mo ako, hindi dahil sa naaawa ka sa akin, binigyan mo ako kasi naniniwala ka sa principle ng Diyos sa kalangitan. Amen ba? You are not giving to me because I am poor. Hindi ko tatanggihan. Baka si Pastor nagpaparinig, hindi daw niya tatanggihan. No, hindi ko tatanggihan. I will appreciate, I will bless what you give. Malaki o maliit, it doesn't matter. You are exercising your faith. You are doing your job for the Lord. Hindi pwedeng magpa-pride ako. Nasasabihin ko, I don't need your money. May trabaho ako, may negosyo ako, I don't need your money. Pride yan. Sa atin, pag may nagbigay sa'yo, may pera ka o wala, tinatanggap natin. Why? Ang tawag dyan, communicating by giving and receiving. We communicate. What are you communicating? Love,
concern. Kahit maliit na bagay, may binigay ka, may meaning yun. Ang mahirap kasi ang binibigay natin, sa pamilya lang yun, na bersyon. Ano yun? Sama ng loob. sabi ng mga magulang pag narinig, huwag mo akong bigyan ng sama ng loob, ha? Ibibigay pala yung sama ng loob, ano? Okay? Wag, okay? So anyway, it's not about, ang pinaka-concern natin ay, are you giving? Not only to God. Amen ba? Not only to the ministry, but ugaliin mo na marunong magbigay. Amen ba? Ugaliin mo na marunong mag-express ng yung love and concern to others. So it's not about, mayaman lang church na yan. Huwag na tayong magbigay dyan. Hindi ganun. See, we are obeying God. And we are giving to God. Kaya nga, babalik yung verse, whatsoever you do in words or in deeds, do it in the name of our Lord. Amen ba? Ano ang feelings mo pag binibigyan ka tapos tinanggihan ka? Amen ba? Okay. So, ano pa? Affirmation through God's word and leaders. Alright. Ako, kahit pumunta kayo sa akin, sasabihin nyo, kunwari, nagpa-practice siya makinig sa Holy Spirit. Tapos pumunta ka sa akin, Pastor, narinig ko, nagpipray ako. Ano yon? Ibigay ko daw sa church ang lahat ng aking mga lupa, bahay, pati asawa. Hindi ako maniniwala. Hindi ko tatanggapin. Amen ba? Pastor, pero sabi niya, nakarinig sa Diyos, may violation eh. Imagine, pati asawa niya, ibibigay niya. Tapos, ibibigay niya ang bahay at lupa niya, yung mga anak niya naghihirap. Violation. Hindi according to the truth. So, huwag tayong magpa-impress sa mga nagbibigay o giver na wrong priority. Amen ba? Mali ang prioridad. Mali. Paano ka magiging zelo sa church samantalang napabayaan mo ang iyong pamilya? Dito, itinuturo natin, of course, God ang number one, at hindi naman siya mahirap. Number two, our families. Amen ba? Siyempre, spouse, and then family, children, and then business, negosyo, and then last ministry. Tinuturo yan dito. Hindi dahil sa, maglingkod ka na sa Diyos. Ano gagawin ko, Pastor? Huwag ka nang magtapos ng college. Darating na ang Lord. Narinig ko na yan doon. Yung mga hindi nakapagtapos, sayang. Diba? Ginamit ang second coming para mag full time. Magaling yung father ko. Kasi kasama sana akong nabiktima dyan eh. Kaya lang sabi ng father ko, anak, isang semester na lang, tapusin mo. Darating ang Lord. Hindi, sabi niya, tapusin mo. Bakit? Kasi kung may ibibigay ako sa Diyos na maglingkod, dapat nakatapos sa college. Dinauto niya ako, di ba? No? Nagtapos ako ng college. No, para daw, first class yung ibibigay niya sa Lord. Sa aking murang pag-iisip, magandang pambubula yun, di ba? Pero tama. Nakatapos din ako. Amen? Yung iba, nangihinayang, hindi nakatapos. Okay lang yung, anak, hindi ka na matapos sa college. Bakit? Walang pambayad. Parang tuition fee. Pwede yun. Okay. Ako nga nakatapos eh. May utang? Nakatapos, may utang. Amen. So, affirmation through God's words and leaders. Kung merong sinasabi ang Lord, pwede kayong magtanong ng confirmation.
o affirmation. Okay. And then, through proper na discussion, makikita natin, makukonfirm, yes, yan ang direksyon. Okay. Diba? Amen ba? Hallelujah. Kaya huwag kayong magdi-decide agad kung ano-ano, ha? Na lalo na yung mga bagay na importante. May Word of God na importanteng dapat nating pag-usapan. Is it according to the Word? Is it according to the Spirit of God? Mga ganun, mga pinag-uusapan natin. Hindi yung basta na lang. May mga ganun kasing Kristiyano, overzealous. Pero, it's not according to knowledge. Okay. Ano pa? Paano ka inihanda ng Diyos? Open doors and divine opportunities. Okay, mag-ingat din dito. Hindi lahat ng open doors ay para sa'yo. Amen. Hindi lahat ng hindi lahat ng opportunities ay galing sa Diyos. Ang daming opportunity ngayon. Ang daming open door ngayon. Actually, kahit close nga, pwede natin buksan. Pero, okay, hanapin natin yung mga pinto na bukas na ibinubukas ng Panginoon. Amen ba? Sinong naniniwala na ang manawag ay open door na para sa Ebanghelyo ng Panginoon Jesucristo? Oh, bakit hindi pa tayo pumasok? Amen? Sino naniniwala na ang bawat barangay ay bukas ang pintuan para sa Ebanghelyo ni Kristo? Amen. See, yun ang mga recognized na open doors and opportunities. As of now, may mga leader tayo sa Manawag, political leaders, na at least nakarinig ng salita ng Diyos. Open door yun. Opportunities yun. O maghintay tayo ng isang persecutor ng Bible bago tayo gumalaw. Ha? Di ba hindi maganda? Hindi magandang environment yung gano'n. So, this time, praise God, sino naniniwala na inihahanda tayo ng Panginoon? Parang, next meeting, practical things to do as God prepares you. Ano ang mga practical na bagay na dapat nating gawin? Practical, hindi lamang concept. Practical na bagay para yung paghahanda ng Diyos sa atin, na gamitin tayo ng Diyos sa ministeryo, ay ma-realize mo. Kasi even God will prepare the way. Okay, naintindihan ko itong meaning nito. Pero pag ayaw mo, o kaya hindi ka ready, gustong-gusto mo pero hindi ka ready, it will not happen. Mahirap mangyari. Walang pinag-iba yan sa parang platoon, di ba? May squad dito. Sabi niya, number 2, 3, 4, move forward. Hindi mo narinig. Hindi ka nag-move forward. Wala. So, yung tumatalima, yung nakikinig. Hindi lang nakikinig. Sumusunod. Okay, doon sa command, doon sa linya, yun yung identified. Tama ba? First squad, move forward. Loading. Wala. Hindi mag-move yun. Walang mangyayari yun. Okay? That's why, sa atin, hindi natin biniblame kung loading minsan. Alam niyo kung sino ang ibiblame natin? Kung yung leaders hindi nagtuturo. Ano ang mangyayari sa congregation na walang nagtuturo? That's why, salamat sa Diyos at hindi lang si pastor na ang nagtuturo lang. Amen ba? Nire-raise up natin yung mga ministry of teaching. Kaya kung ikaw ay dating teacher, hallelujah, dahil hindi lang sa mundo tayo nagtuturo, pati spiritual wisdom, mga sacred wisdom ang ituturo nyo. Sayang yung talent, di ba? Amen? Now, paano ako hindi teacher? Pero tinawag ka, siya naniniwala na ang teacher ay regalo ng Diyos. Siya naniniwala na may mga teacher sa gobyerno, DepEd, CHED, na hindi talaga teacher.
Teacher sila pero walang puso ng teacher. Nakuha niyo ibig ko sabihin? Okay? Ang teaching kasi, heart yan. Na pag nagturo ka, nababago ang tao. Amen ba? Hindi lang ikaw ang nababago, pati yung tinuturuan nababago. Alam natin yan kasi meron tayong Eagles Nest Christian Academy. Ang mga bata natin doon, nababago talaga. May mga teacher tayo, hindi deep ed trained, pero trained ng early child care education. Magagaling. Magagaling. Kaya pwede gawin dito yun. Amen ba? Praise God. So, first Sunday ngayon, tama, at we'll give time for our, parang naunang pumasok yung birthday cake kaysa yung ating birthday. Hallelujah. Tayo manalangin and let's prepare our hearts for our communion. Hallelujah. Sino pinagpala ng Panginoon? So, hallelujah. Pagpalain ng Diyos sa inyong mga pamilya. Isa yan na pinagpipray ko yung Shabbat Shalom natin. Ito kasi communion as community. Pero isa sa mga pinagpipray namin ni Sister Catherine is ipagpatuloy ang ating sinimulan na Shabbat Shalom. Friday night or Saturday morning or Saturday afternoon. Mamili kayo dun sa schedule. Praise. We will be training ministers or elders to do the Shabbat. Okay, na pwedeng imbitahan natin sa ating mga pamilya. Sinong pwedeng dumalo? Pamilya, priority, plus your kapitbahay, kamag-anak. Pwedeng dumalo. Alright? At not necessarily may kainan. Baka inisip nyo, ayoko yun, may handaan. No need. Okay? Okay na yung Shabbat Shalom. Tapos kunting sharing. Okay na yun. Huwag tayong Shabbat Shalom, isang bandehado na, di ba? Huwag yun. Huwag natin gawing standard yung gano'n. Okay, but we want the Shabbat Shalom na practice natin. Kasi isa yan na dapat maituro natin, no? Praise God. Yung na-share ko na yun ata dito, pero ulitin ko ulit, lalo na sa mga online. Kung noong unang panahon, dugo ng hayop ipinahid sa pintuan, door. Okay? At yung meat ni roasted siya, kinain nila. Bago umalis ng Egypt, walang kahit isa man sa kanila ang may sakit. Walang kahit isa man sa kanila ang nanghina. New Testament. Dugo ng Panginoong Hesukristo ang nasa ating mga puso. Amen. Nilinis niya ang pintuan ng ating mga puso para siya ay makapasok. At ngayon, nag-institute siya ng something for him to remember the cross of Calvary, not bloody. With the same faith, with the same, virtue, na pag ginawa natin palagi, lalakas tayo, galing tayo. Yes, every month. But we want to do it every week sa inyong mga pamilya. We want to be the ministers. We will teach. Yan ang magiging activity ng couples. Kasi sa atin, ang isang walang activity, as of now pa, couples. Tama, no? Wala silang hawak na ministry. But the couples, pag nag-couples ministry tayo, meeting, we will teach you how to do Shabbat. Amen? Napakaganda yon. Translated in Tagalog. Kung gusto nyo yung shortcut, English. Pero medyo mahaba yung Tagalog. Kinuha ko yan talaga sa mga Jewish Christians and inayos ko.
All right, so now we have our communion. Ayan, tayo po tumayo lahat. At tayo dadako sa our tithes and offering. Ang tithes and offering is another form of worship. Let's offer our tithes and offering with grateful heart, knowing that God bless a cheerful giver. To lead us in declaration, may I call on Alpa Joy Soberano. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings and to this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, and mercy and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we will fully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Maaari na po tayo magbigay. Ngayon po, let's take time to pray one another. Humana po tayo ng kapareha upang tayo magpanalingan sa bawat isa.
Amen. Hallelujah. It's time to celebrate the goodness of God in our life. Akin pong tinatawagan ang music team upang pangunahan po tayo sa papuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise God. Hallelujah. Sino po ang unti-unting nauunawaan ng salita ng Panginoon base sa ating natutunan kanina po? Amen? Ayan, ang simbahan po, ang church po ay hindi performance, hindi po isang event, escape, kundi it is our time of celebration. Every day is a worship unto the Lord. Amen po. At tayo nandito para magdiwang ating papuri sa Panginoon. Sama-sama, kasama ang ating mga kapamilya, kapatiran, tayo po ay magkakaroon ng isang boses. We will bless the name of the Lord. Amen po. Basahin ko lang po sa Psalms 113 verse 2 to 3. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Amen. Ang papuri natin sa Panginoon ay sa Kanya lamang at hindi sa ibang bagay, hindi sa ating mga sarili. Ang Kanya ngalan ang ating itataas. Amen po. Hallelujah. We worship you, Lord. We bless your holy name. Hallelujah. In the good times and in the bad, isang lalabas sa ating bibig ang papuri sa Panginoon. Hallelujah! Thank you, Lord. We worship you, Lord. Blessed be your name in the land that is plentiful, in the streams of abundance flow. Blessed be your name, O God. Blessed be your name when I found in the desert place, when I walked through the wilderness. Every blessing, O God. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your holy name.
magdala, Lord God, ng buhay na ito, Lord God. Isang ngalan ang aming itataas. Kabutihan mo ang aming ihahayag, Panginoon. Ang ginawa mo, Panginoon, sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Aming pagsisigawan, Lord God. Hallelujah. This is the greatest gift, O God, of love. Greatest gift of joy, Panginoon, na aming natanggap ang iyong anak na si Jesu Cristo, Lord God. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord God. Thank you for the opportunity, Panginoon, to worship you together, Panginoon, sa lugar na ito ng sama-sama. Kasamang mga anak ng Diyos, nagpupuri, sumasamba sa kanyang ngalan. Hallelujah. We worship you, O God. Thank you, Lord. We are here for the King. We are here for our God, the one true God. We are here for Him. We are here because of Him. Hallelujah. Raise your voice unto the Lord. Worship Him. And all the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb.
all the glory, Father. You deserve all the honor. You are worthy. Hallelujah, Father. Oh, day and night and day, let your sins arise. Day and night and day, let your sins. Let us declare sa ating mga buhay. The day